Hi, good morning. It's already 9 o'clock. So I just woke up around 8 o'clock. So look at the snow. Do you see that snow there outside? Yeah, I think it's this is the third snow. But anyway, let's eat. This is my simple breakfast. Hot dog, cheese and um, cheese hot dog, and then bread with cheese. Then, of course, my coffee. So, let's eat. Good morning, everybody. Good evening sa Philippines. Ayan, ang taas, tingnan mo yung snow sa labas. Ayan, o. Ayan, look at that. I think it's like a 12 inches siguro yan. 12 inches. Ayan, o. Daming snow. Walang pasok ang mga kids ngayon. So, ayan, dito, tingnan mo. Ito sa likod. Ayan, daming puno. Ayan. So, mamaya, maglalaro ng snow. Siguro whole day daw to eh. Nag-start kagabi ng 10 o'clock. Ayan, ang likod. Ayan, so kakain muna tayo. Matagal din akong hindi nag-video, nag-vlog. So, samahan nyo ko. Lagyan natin Ayan, kain tayo. Ayan, simple na breakfast lang. Let's eat. Ayan, pangatlong snow na to eh. Buti hindi masyadong nag-snow this year. So, nung second snow, konti lang. Pero ito, medyo sobrang taas ng snow ngayon. Ayan. Matagal din akong hindi nag-vlog, so ayan, wala akong mai-vlog, so ito na lang habang kumakain. Kain lang tayo, magki-Christmas na. Yan, Christmas, malapit ng Christmas. Sarap nitong longganisa, na to. Itong sausage, may cheese sa loob. Sarap. Ayan. Ayan tayo. Walang pasok mga kids ngayon. Walang school. Yung ibang work, sarado sila. Kain tayo. Yan. Bread lang ako ngayong breakfast. Sa aking mga family sa Philippines, hi! Kumusta kayo dyan? Ayan, mamaya. Ayan, kumusta kayo dyan? Ingat kayo dito, sobrang lamig sa US. Grabe, sobrang lamig. Ingat kayo dyan, lagi kayong mag-wear ng mask dahil hindi pa tayo tapos sa pandemic. Buti naman meron na tayong vaccine.
Na malakas ng snow. Oh. Ayan o. Oh. Walang tigil yan. Tingnan mo. Daming puno. Ang taas na ng snow. Oh. Ang hirap maglinis kaya ng snow dito. Nahirap maglinis. Lamig sa labas, grabe. Siguro nasa ano lang tayo, negative. Nasa 10 degrees lang yata to. Hindi ko pa tinignan ng ano ang weather. Nang hula lang ako. Pero pag ganyan nag-snow talaga, sobrang lamig. Pero sarap maglaro ng snow niyan. Mag-snow suit ka lang. Ayan. Kain lang tayo, ha? Ayan. Malapit na maubos yung pagkain ko. At ko naman yung ilaw natin. Ayan, para medyo baka mamaya maglalaro kami ng snow. Sana matapos na itong ano natin, COVID, no? Para naman makapasyal-pasyal na tayo. Hindi tayo masyadong makalabas dahil sa snow. Diba? Ayun. Patapos na akong kumain. So, don't forget to like and subscribe and make a comments down below para ma-notify ko kayo sa next video. Abangan nyo yung aking next video. Tsaka, madami rin akong, hindi na ako nakakapag-vlog masyado sa food. Medyo busy. So, gumawa lang akong short video para ma-post ko agad. So, guys, thank you so much for watching. Keep safe and see you on my next vlog. Bye-bye. God bless. Thanks for watching.